Okay, so tara ba yung anim na gumulong-gulong para makarating sa harap? Sumigaw! Sumigaw! Ang ready na! Okay, so dahil magka-guide sa inyo, sino magka-guide na magkaka-group members nila kung ano ang gagawin para di sila mahirapan? Okay, so mga ano na lang, LC, dali, Giselle, June, may kanya-kanya kayong guide. Kung ano yung sasakitin ng guide ninyo, lilituhin kayo ng mga nasa taas. So dapat makinig lang kayo sa leader nyo, ha? Tama? Okay, so hawakan nyo yung mga ipapasok nyo. Okay. Ready? Ready? 1, 2, music. Saglit lang, ha? Bigyan nyo sila ng techniques sa isang ano ba yung klase. Ready, get set, go! Oh! Daba kuya, kuya, daba, daba, daba. Daba. Kaya mo yan! Dali! Kaya mo yan! Daba kuya, daba, daba, daba. Daba, daba. Yuko ka, yuko! Yuko! Naka-green, yuko! Yuko ka, naka-green! Kailangan yung yuko! Matatamaan mo yan! Okay, so malapit ka na naka-green! Malapit ka na kuya! Malapit ka na sa katotohanan! Okay? Sige! Oh! Yuko! Kailangan mo yung yuko! Kailangan mo yung yuko! Daba, daba. Kailangan mo tumaba! Daba kuya, daba. Tama! Ay, di ka ba nakano dyan? Tama! Tama! Kailangan mo tumaba! Ano? Okay! Kaya mo na! Lusot! Lusot ka, acting! Lusot! Ate, lusot! Lusot! Tandaan na! Okay! Okay, malapit na, malapit na. Malapit na yan, kaya mo na ating sali. Lusot! Kaya na, naka-green ka na, lusot! Malapit ka na, sali! Malapit ka na, ating! Suya na yun, sit ka na! Oh, tapos na yung naka-green, tapos na si naka-green. Okay? Hindi ko na naka-green yung babae. Diyan ka lang, mayroon pang isa. Okay? Doon na ka, tapos na? Okay. Open mo na yung ano ba ate? Hindi ikaw. Ito lang. Okay. Okay. Kaya mo yan, last na. Last na, touch mo yung pa. Yan. Last na yan. Ikaw din, last na yan. Oh, yan. Balik. Ready? 1, 2, 3, go! Ay, yan! Dali, malapit na! Isa na lang! Malapit na! Yan! Dali, ate! Buwis-buwan! Dali, malapit ka na! Lusot! Kailangan mo talagang lumusot. Okay, so ano? Ayan! Buksan na yung ano! Ikaw na lang naka-green, ako wala! Yan o, yan na, malapit na. Gilid. Okay. Okay.
Okay na po yan.